Hello everybody, magandang araw. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano nga ba gamitin ang Zoom. Okay? So, ang una nating gagawin dito ay pwede mong i-download ang application or pumunta ka sa Zoom website. So, ang gagamitin natin sa video na ito ay ang web browser. So, open lang tayo ng tab at ito-type lang natin dito, Zoom. Okay? Tapos makikita mo na itong first result. So, kailangan mo lang yung i-click. Okay? At makikita mo na dito ang website. So, dito pwede kang mag-sign in or mag-sign up gamit ang iyong Apple, Google, Facebook, or Microsoft. So, dito ang gagamitin lang natin ay ang Google account. Okay? So, click mo lang ang Google at piliin mo ang iyong account. Okay, so, pagkatapos mong mag-sign in or mag-sign up gamit ang iyong Google account, dito makikita mo na ang iyong profile na nasa itaas. Okay, so click mo lang yung profile. Dito, makikita mo ang plans and billing. Pwede ka rin mag-add ng account or mag-sign up or mag-sign out. So, click muna natin ang plans at billing before tayo pumunta sa ibang options. Okay, so dito sa plans and billing, okay, so current plan natin ay free plan. So, kung gusto mong mag-upgrade to pro plan, so, makikita mo dito ang ibang features kapag mag-subscribe ka sa Pro Plan. Okay, so makikita mo dito na may up to 30 hours per meeting, unlimited number of meeting, cloud recording, 10 gigabyte, Zoom documents, at iba pa. Okay, so balik na tayo dito sa ating dashboard. So, dito sa ating homepage, makikita natin dito ang ating mga activities. Okay, so pwede kang mag-record ng clip. So record yourself and your screen to create a clip. You can share clips with other people or your teammate. Okay, so makikita mo rin dito ang iyong Zoom documents kung gusto mong i-add sa iyong dashboard, Zoom Clips Plus, at Zoom Scheduler. So sa Zoom Scheduler naman, may free trial. So kung gusto mong matry ang free trial, i-click mo lang itong try for 14 days. Okay, so dito sa meeting section, click mo lang ang meetings. Okay, so makikita mo dito ang iyong upcoming meetings, previous meetings, ang iyong personal room, dito rin ang iyong meeting template at meeting agenda. So, ngayon para makapag-schedule ka ng meeting gamit ang Zoom, click mo lang itong schedule a meeting option na nasa itaas. Okay. So, pagkatapos nyan, ay kailangan mo lang i-type dito ang topic or title ng iyong meeting. So, for example, emergency meeting. Okay, tapos pwede mo rin lagyan ito ng description or note para sa mga taong i-invite mo dito sa meeting na to. At ang schedule ng meeting. So, kailangan mong i-select ang date ng meeting. So, for example, September 30. Okay, at ang time ng meeting. So, 11:30 a.m. or p.m. At kailangan mo rin ilagay dito ang duration. So, may 40 minutes, 15, 30, 40 minutes. So, kung gusto mong mas matagal ang duration ng meeting, ay kailangan mong mag-subscribe sa Pro Plan. Okay, so you can schedule meetings up to 40 minutes each your current basic plan. So, kailangan mong mag-upgrade to Zoom Workplace Pro. Okay, pagkatapos yan ay piliin mo lang ang iyong time zone. At sa invitees naman, you can, kailangan mong i-enter dito ang usernames or ang email address ng mga tao na gusto mong i-invite sa meeting na ito. Sa meeting ID naman, pwede mong piliin itong generate automatically or personal meeting ID. Okay, so sa template, personal template or none. So, pipiliin lang natin dito ang none since wala pa tayong template. Okay, so andito pa ang ibang details. Pagkatapos nyan, ay click mo lang itong save option. Okay, so dito sa meeting section, pumunta ka ulit dito at makikita mo na ang iyong upcoming meeting. Okay, so pwede mo rin i-copy dito ang invitation. Okay, so click mo lang itong copy meeting invitation at pwede mo na yung isend gamit ang messenger or ibang platform na ginagamit mo para makipag-communicate sa iyong mga katrabaho.
So, dito naman sa recording section, okay, makikita mo dito lahat ng naka-record na meeting. Okay? So, makaka-store ka dito, stream and download your video recordings directly from the Zoom cloud. Okay, so kailangan muna natin mag-upgrade to Zoom Workplace Pro para ma-access ang feature na ito. So, makaka-receive ka dito ng 10 gigabytes of cloud storage and access to cloud recording by upgrading to Zoom Workplace Pro. Okay, so dito naman sa hub section, okay, sa hub section, may makikita ka ditong iba't ibang information. So, kagaya nito, makikita mo dito ang iyong files, lahat ng files na nakashare sa iyo, at mga trash na dinelete mo sa iyong recordings or mga meetings na na-remove mo sa iyong dashboard. Okay, so dito naman sa whiteboards, okay, click lang natin itong whiteboards. Okay, so kung gusto mong gumawa ng bagong whiteboard, click mo lang ito. Okay, so magantay ka lang ng ilang segundo. Tapos pwede ka na dito gumawa ng bagong whiteboard. Okay, so pwede ka rin gumawa ng template, bagong project, or mag-import. So hindi na natin kailangan i-detailed ang pag-explain ng settings na yan. So dito naman sa notes section, okay, so para makagawa ka ng bagong notes, i-click mo lang itong new option na nasa itaas. Iyan. Okay, so pwede mo nang ilagay dito lahat ng important notes para hindi mo makalimutan. Okay, so isa rin to sa gustong-gusto ko kapag ginagamit ko ang Zoom kasi hindi lang siya for meetings na video conference. Meron din siyang notes na kung saan pwede mong i-store dito lahat ng importanteng detalye about sa work mo. Okay, andito rin ang clips, andito rin ang documents at task. Okay, so punta tayo dito sa clips. So kung gusto mong mag-record ng clip, click mo lang itong record clip. At pwede ka nang mag-launch dito ng meeting. So, click mo lang itong open Zoom meetings at pwede mo nang ma-record ang iyong meeting. Okay? So, dito naman sa Zoom documents. Okay? So, pwede kang makagawa ng bagong document. May new data table din dito. You can create for meetings. Pwede ka rin galing sa templates or mag-import ng documents. So, marami kang pwedeng paggamitan kapag pipiliin mo ang Zoom para sa iyong business, lalo na kung isa kang business-minded na person at gusto mo lahat nandito na kapag may video conference ka or even kung nag-aaral ka pa, pwede mo rin gamitin ang Zoom meeting, especially if you are a teacher or may online courses ka, so pwede mo talagang magamit ang Zoom para sa iyong trabaho. So, that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!